Uncle TV. Grabe, nangabataan na. Bugok ng labawoy, mga sugas. Look! Utso naman! Utoy! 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 Grabe! Mudyon ni mo! Utoy! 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 Mata na! Utoy! Anak! Mata na! Ah! Hindi kayo mata! Hoy! Ipatol! Hoy! Hoy! Mata na! Hoy! Mata na! Aslo ba kaya tamoy? Amik ang dam ko diri! Magtiag na ako ni mo. Lami-lami. Pag module dito, sa'yo na kayo. Ay, amik ang dam ko lagi ma! Pag module dito kaya ako maglitog sunod na to. Karon, pag module dito. Sabi si mama eh! Amik ang dam ko diri! Tog ko! Welcome to Mobile Legends. Kita'y maglubihay. Yawan mo na eh. Kuya, tabay! Kuya, kuya! Kuya kay maud-maot eh. Oy, papa yung dito. Sabi, kini mga istorya yung bataan niyo! Pa! Papa! Pa! Papa! Di ko tuluan ni Katiwan ng module! Pa! Papa! Papa! Di ko tuluan ni Katiwan ng module pa! Uy! Papa! Papa! Awal batay. Mukha niyo. Di ko tuluan ni Katiwan ng module! Hindi yung katulog. Karoon na ka. May yung katulog. Doon yung damdo niya. Karoon na yung bata. Sige magtarong ni. May yung katulog. Huwag ukaw kung hindi ka magtarong diya. Magtarong? Ito, sumuro yung kilak diya. Muro kag... May yung katulog. Doon yung damdo di. Basa. Eh. Where's the favorite hero? Ano gina? Basabi basa? Ano mo? Favorite hero? Ako, ako baluan na kay Victor akong nauman. Balik kay buhok di ay? Mana na ako kung may buot ha? Kasi magtuon mo na ako day ha? Ako aman, ganimo ay ko gyan ha? Na. Sa imong magulang patudlo ayaw na ako kay di ko email Natutudlo pa na ka dito na ka taman? Miyak sa gusto na kagno. A few moments later. Uy kuya, ikaw na itudlo ng umudyo kay Vic. Papa, isog kayo. Isog pa, dito naman ni taman. Ay kuya mo yag ang para. Tapos bakit baka na ako? Patudlo ka dili. Tudlo. Oh. Dili man kasi mama na lang. Who is favorite hero? Huh? Who is favorite hero? Who is your favorite hero? Ikaw, pinakabog kang kuhan, ngarahan nga bayani. Lima. Isa ka na. Si Juid. Lima. Kung si Pancho. Si Matilda. Johnson. Saan nga kuhan? Dula na. Oh, ML man na. Isang dula rin mo. Ikaw ba? Mujul-mujul mo kayo ko na tagad. Agad yung mama dito. Mama! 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 Gawin ko kreatiban mo! Away ko kreatiban mo! Ha? Kasama na! Kinagdaong na ba? Bugok ang kaya ka ng Few inches later. Mama! Mama! Hoy! Gusto niyo mga to? Iyak! Ay, bilayon! Nanak! Suri kayo nak! Kung gaong ka mo! Ano gawin man yung manghod? Sige, away nga. Tudloy ko na yung mga anak ko nga. I-answer sa module kay hero sa ML. Kapago! Ano ni mo? Ligot! Ligot! Who is the favorite hero? Unsan naman ni? Bakit ka? Suda ni putana no? Grabe. Hasol kayo na yung kuhan kid module. Ang panahon karon ba? Ano hero mabot sa email lagi butang ni mo ana? Si Dr. Jose Rizal. Ako na rin magbibini. Ay nako, si ako na rin mabini. Hero pud na. Dili. Si Dili. Dili mo na mga hero si Apo yung mabili. Ay, bantog. Bugo kay kakarot. Kay wa kay panihapan, pamahaw. Ta, mga asa tanak ta.
kayo. Kaya ilok ako ito. Di, wag na. Di ka mo mata? Ang nang. Go. Uy! Muntag na, mata na ba? Uy! Ay, makagilok kayo. Dili. Ay, lagi. Kalata kayo kayong katawag ka. Okay. Mata na! Di ka mo mata? Ay! Kasamuka! Mata! Atay, daghan kay bloopers ki! Hindi mo dito ba? Di, mag-acting sa amin ba? Pag namatay siya ba? Mag-iiyak na ikono ko. Go. Puta! Ay, katawa ki! Go. Puta! Puta! Mata na! Uy! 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 Puta! Nak! Nak, puta na! Ate! Uy! Tarong ba? Ay, si kat... Uy, kuya. Ilas pa ko yung tuloy ko mo dyan. Buang. Ay! Ano ka na? Kuya, tabangin ko. Modul, kuya. Kuya, kay mangod maot. Toto papa mo dito, pukawa to. Biglang. Ah, sa muka.